Miss Alicia Aizon in 1972. Isang hobby ni Miss Aizon ang paggawa ng kakanin. Pero, kinalaunan ay napagpasyahan niya na magtayo ng karinderya. Isang karinderya na nagsiserve ng mga kakanin. At ito na nga ang naging umpisa ng Susie's Cuisine. Sa ngayon, ay pinapatakbo na ito ng kanyang anak na si Mrs. Susay Yabut. Ilan sa mga kakanin ng Susie's Cuisine ay ang mochi, sapin-sapin, kalame ube, at ang katakam-takam na tibok-tibok na gawa sa gatas ng kalabaw. Pero hindi lang kakanin ang ino-offer ng Susie's Cuisine. Nariyan din ang mga sweets. Ilan dito ay ang tarts, marzipan, polvoron, at turones de casoy. Meron din silang masasarap na peanut brittle, cookies, at crinkles. Meron din silang mga pasta, at ang kanilang masarap na pansit palabok. Sinasabing ang kanilang trademark ay nasa lasa ng kanilang mga produkto. Alam ng kanilang mga customers ang lasa ng pagkain gawang Susie's. Kaya, kung Kapampangan food trip ang hanap, tara na sa Susie's Cuisine. Dahil ko na namang nalaman. Oo nga ate, ginugutom na nga ako eh. Tara, punta na tayo sa Susie's. O, sige, pero bagay, tapos naman natin yung show. O sige ate, tapos kain na tayo ah. Sige. For your comments, you can visit our fan site sa Facebook. Kaya Kulturang Kapampangan, ating pag-usapan dito sa Mas Kinano.